Okay, lalagay natin yung battery. Ito yung paglagay ng battery. Ayan. Tapos lagyan natin yung terminal niya, positive at negative. Okay, lagyan natin ng gas para mapa-start natin, matry natin. Okay, start natin. Dominar 400. Bali naka ano na siya, susi na. Start na lang. Napanda na natin. Ito yung terminal, digital niya. Ayan, ABS siyempre. Tapos ito yung side stand, may ABS dito, naka-indicator, neutral indicator. Yan, umiilaw. May ilaw. Illuminated switch. LED. RPF. Wow! Bali, ito naman yung kabiyak na upuan. Tanggalin na natin yung plastic. Dito yung nakalagay yung tools. Tanggalin na natin, baka masunog to sa init ng makina. Patong na para hindi madumihan. Paglagay ng isang upuan, ito ganyan lang, kasimple. Bali wala siyang hazard. Ito lang, power, tapos yung sa ilaw, headlight. Ito yung switch on, kill switch ng engine, high, low, passing, passing, signal light, signal light left side. Right side, LED rin. Yung likod din, tingnan natin. LED rin, yung sa park light ng plate, hindi nag-iinit. Maganda to. LED din yung tail light. Signal light, yan, try natin. Start natin. Passing. Hindi na dadagdag. Pag high, ganun din. Sound check natin. I-rev natin yung Dominar 400. Okay, hatid natin sa kliyente, ni-request na i-drive lang natin papunta sa bahay ng client. Pagas muna tayo. Check.